nga aranahan. Nagpintas din tinangigan kayo, inibang nilyo tayo pagtangasabsat. Saritain na, babalibay yung nga pangalit, ngayon sila ni Kristo. Saritain na, managsikap na pagay-aywanin, inimaysa na amon. Nagpintas na kapsat, kunana, may kakakong ititrabaho at yan aruti aranide. Mabailak na nagkali, mabailak na nagpalama. Ang mukong ti aranide, kung may katak to ititayo na trabaho, ang mukong ti aranide taknodan to tigagayin nagpasambay kanya, na magtulong to kanya. Anya inubra na din na sika, nagay-aywan na kapsat, na panisuna sinursur na, dahil tattao na nakautang itiamon na. Sika man iti utang mo, kung nanay may isa na nakautang. Siya, sa ribo na trigo, iti utang mo kiniamon mo. Nedekto'y tersibo, isurat mo na ay nawalang kasutlain. Sika man mo, iti utang mo. Kasto'y tikatad, iti utang ko, nedekto'y tersibo. Sikapan ka ni amon ko, sa bayang isurat mo. Di ka din kakapsat, dahil di nga arami, dahil di nga nagigan tayo, ket mapaspasamat lang namin, hindi inaldaw-aldaw apanagbiyan tayo. Kas pangarikan ket napintas na ehemplo na kakapsat, dahil di escape, no adda iti proyekto da, manuti monoblock. Kung nakailain na sa gasot, may isang monoblock. Ngayon, tunuray na yung resibo, manuti katag na day tanga monoblock. 500 per monoblock ton. Kitain tayo makabsat, dahil na pinasikap yung pamuspusan pamulain. Makaganar kayo, iado ang kwarta. Pamulain adda, iti makupit tayo, ket maswikit tayo, iti patay na tao. Iti tayo pinarod kakapsat, nga nangigan tayo ng Ebanghelyo tayo tatak, iawis ket karin ni Kristo, iti tumunggal maysa na tayo. Kitain tayo, tanuad ka di pamuspusan, dahil kinadakis. Datayo